Hey, what's up mga kasa? Welcome back to my vlog. So, for today's vlog, papalitan na natin yung ating pipe. Papaingayin na natin yan. Lalabasan natin yung kanyang tunay na ingay. At dumating na rin yung pipe na binigay sa akin yung isa nating kagrupo. Yun, no? Gagamit lang tayo nitong wire wrench. Pwede na yun sa kahit saan. Dito, tsaka ito. Yun lang naman yung tatanggalin natin. Okay. So tara, simulan na natin. Ito pala yun, yung mid pipe. At itong SC project. Tingnan natin kung bagay. Let's go! Uy, saktong-sakto siya. Diba? Solid. Tapos syempre yung mga spring. Ayan, may kasama na rin siyang spring. Nakabit na lang natin dito mamaya. Tanggalin na muna natin itong stock pipe. Luwagan na natin. Ang size nitong maliit na to ay 10 mm. Ito namang nasa ilalim ay 12 mm. Ano lang to yung plug? Luwagan lang natin. Tapos mahuhugot na natin ito. Ayan. Bago ang lahat pala mga kosa, sound check muna natin yung kanyang stock. Sound check. Stock pipe. Init. Wait lang. Iwasan natin. Ang bigat ah. Ayun, bigat niya. Kasya ba to? Hindi kasya. Ay, kasya. Sana abot. Parang hindi abot. Parang hindi abot dito. Yikes. Masyado lang siya nakaangat. Pero sa sound check lang natin. Sound check natin. Sound check, let's go.
Ang lakas niya. Hindi ko siya mabomba pa. Mamaya natin bombahin. Patry ko muna sa labas. Let's go. So ayan, yan yung forma niya. Nakangat pa lang siya. Kasi meron akong biniling clip dito para bumaba siya. Naka-level siya dito. So hintayin lang natin. Nahirapan kasing makangkas dito. Matutungtungan din siya. Ito test drive ko muna siya dito sa labas. Problema na naman ang cold start. Ay. Ang ingay ng cold start nito eh. Cold start muna natin. Naku po, ay pasensya na po, neighborhood. Hindi na pala siya nag-cold start kasi 41 Celsius na siya. Takpan natin. Pasensya na po. Pasensya na po everyone. Wala pa naman lumalabas na kapitbahay. Yeah, safe. Naghihintay ng lalabas na kapitbahay, no? Malapit na. 46 na. 47. Oh no. Kasama talaga yun sa buhay, ang magasgasan. Sarap ng tunog niya, grabe. Ang sarap sa tenga. Bulawog talaga eh. Woo! Sarap sa tenga. Kaso nagasgasan ko na siya, bro. Gagasgasan ang dito. So kailangan ko talaga magpa-PPF para ano, ma-prevent natin yung mga scratches. Para ma-prevent pala sa mga scratches. Kailangan kong gumastos ng 15,000, bro. Pero okay lang, para dito naman yun eh. I mean, para ma-remain yung kanyang kagandahan. 50 pa lang pero ang ingay na. Takbong 120 na. Ang smooth. So ayun lang mga kosad, gusto ko lang i-share sa inyo yung sound check nitong SC Project na naka-install dito sa aking ZX4R. Mura lang naman yung mid pipe, nasa 800 ganun, 900. Pero ito kasi bigay lang sa akin ni Slapsoil TV, kagrupo ko sa ZX4R. Hindi na daw niya gamit, kaya ayun,
kinuha ko na. Thank you bro. And thank you for watching mga kosa. Always ride safe and peace out. Sheesh.